Kasi kung hindi, warm spring. Hindi sana basta. Oh my God. Warm spring. Ay, gagi, sarap. Sarap. Nararamdam na. Naranasan yung sarili ko. Mainit, Marlon. Ha? Mainit. Pwede kang maglagay ng ano dito. Mainit. Good morning guys, so it's our third day. It's our third day here in Coron, Palawan. So ngayon, chill lang muna tayo. Magsi-city tour muna tayo. And then mamayang hapon, punta tayo sa Tapyas Mountain dito. Mag-trekking tayo, tapos at 6 PM bakit? At 6 PM tayo pupunta ng Hotspring. Ito tayo magpapaganda 6 to 8 PM. So let's go! At dahil malapit lang kami sa ibang city tour destination, hindi na kami nag-city tour. Instead, we choose to go na lang sa dalawang beach sa Coron, Cabo and Bali Beach. We decided to buy our lunch na din sa palengke, and lutuin sa beach na pupuntahan namin. Sir, dito po. Ang pag-ihaw po talaga dito sa tulingan. Pero kung gusto yung magpaihaw ng ganyan, pwede rin po. Kabila sir, wala. Saan sa kabila? Sila titel. Salamat. Picados dahil sa Pitong Island po. Yung maliliit. Oo, kami nag-aaral. Ayan po yung kita mo yung mga boat na po yan, ma'am sir. Yan po yung mga turista. Nag-snorkeling po yung sila dyan. Anong tour yan, kuya? City Picados po sa snorkeling. Dito kami sa Bali Beach. Inside Bali Beach. With the sea. Nasa Indonesia tayo. Sa Indonesia. Bali Beach. We are here at Bali Beach. So, chilling lang tayo. Hey Marlon. Hey Moy. Hey mate. Ganda, kita mo yung isla. Stigo. Ayan, tag. Agad? Parang ang tanga doon. Second destination. Good morning po. Sunog, pero masaya. Let's go! What's our today? Fish na binili natin sa market tapos inihaw ni kuya dito. Improvise adapt. I love the view. Improvise adapt. Overnight. Overnight. Kain
A few moments later. Bilihan ng lobster! Yan ang lobster. Yung gusto mapilit ko mag-alin na lobster, ng bigay. Hello po. Magandang hapon po. Magandang hapon. Bigyan niyo ako sa liner. Oh, wait lang. Wow. Wala ka masyado, pre, no? Oo, too much. Pero niya mga nag... Maganda ko mga... Bakit ito kasi yung... Ilang kilo po ito? 2.5 well. And yung presyo po niya, mga magkano? Ito, 2.8. Matusap na dito. Kasi nakikita ko Yung presyo po nito, mga magkano? Sa 4 plus. Ayun, 2 kilo na Per yun. kilo po yan. Ah, per kilo? Per kilo po yan. Ah, okay. So, ito yung bilihan ng kasoy. A few moments later. Yo! So, punta na kami sa Tapyas Mountain. Mount Tapyas. Natin namin ang 750 steps. At ngayon ay 4 PM. Ayan, dyan tayo ngayon. Medyo challenging pero let's do this. Let's go. Tayo nyo na lang kami dito kaya. Salamat po. Thank you, kuya. So, let's do this motherfuckers. Installment. One way lang naman. Uy, yung tubig natin, boy! One. Okay na. 2, 3, 4, 5, 6. Okay. 700 plus na. Take it easy. Dito ka. Tsaka ka dito. Tingnan muna tayo. Our Muna tayo. first 100. Sabi, mahina na. I don't know. Is everything alright? No. So 700. That's the destination. See that? Oo nga, That's the no? destination. And we're still not in the half of it. 400 steps ahead. Ay, ang ganda. I think I'm dying. What is leg? Kaya nakapete Yun na. Nararamdaman yung binti kong kanan. Don't sit. Touchdown. Easy. Kami yung sombrero ko. Mainit. Sombrero, hindi sombrero. Tayo ka, pre. Bakit? Kailangan continue yung ano, blood flow. Hindi biglang mag-shot doon yung Heartbeat. ito mo yung buong parang dito. Gago. Taon lang yan, taon. Taon ng Coron. CNBL number 1. Yep, yep. I wish you were gay, yep, yep. Well done. So guys, ayun. Baba na tayo sa 722 ulit. This is the other half. Pero hindi na namin siya i-video kasi wala na akong memory. Memories bring back, memories bring back. Let's go! Diretso na kami sa Maquinit! Hotspring. Oo. Tricycle kami ni Kuya Charles. And after umakyat sa Sa saan yan? Mount Tapyas. Mount Tapyas.
magko-cool down tayo sa hot spring. Kaya let's Sakit na go. talaga ng binti ko. Sobrang sakit. Cool down tayo. Let's go. Parang bibigay na. So guys, dito na kami sa Maquinit Hotspring. Ayan. Ano tao? Dali. Maquinit Hotspring, hello. Kakain na kami. Diyan na kita. Baka na basta. Room temperature yung water. Awas. I was introduced to meet you. Mamaya pinasok ko ng lamig. Malat si mother. Yo, ito na yung natural hot spring. Ano yung pinagkaiba nito guys is salt water to. Sabi nila may mga ano lang daw dito. May volcano dito na parang tumagas ba. Tapos ayun yung leading source ng init ng tubig. So how was the experience? Sobrang init. Doon ako, picture na lang tayo. Sobrang init. I would sing it. 3 hours later. Pauwi na kami, pabalik na kami sa Lewis Bay. Lewis Bay Mansion. It's a wrap. It's a wrap. I'm out. I'm out. Lobster out. Lobster overrated out.